Guaguan! Welcome to Pedro Files. Ngayon naman ay pag-uusapan natin ang storya ng Pinoy Reggae dito sa Pilipinas. Kailan nga ba ito dumating sa Pilipinas? Sino ang tinaguriang King of Pinoy Reggae? At ipi-feature din natin ang ilang mga artist na nagpasikat o naging impluensya para lalo lumaganap ang reggae dito sa bansa. Maging sa palaginip, ang aking lakambinip ay buhayin ng bindi. Bindi ay mabuti pa kayo ni Lola na mulat sa matitinong puso ako'y isinila sa isang bayan ng Cotabato. Lumayo ka man sa akin at ako'y iyong limot. Dahil malating magkaiba, mundo natin ay iisa. Yes man, now here is. Is this about cool presenting the other different? Reggae, isa itong style ng music na nagmula sa Jamaica. Ang reggae nga ay sinasabing pinaghalo-halong musical elements galing sa traditional Caribbean mento, African jazz, at rhythm and blues, at nag-evolve din na ska at rocksteady. Late 1960s nang maging dominanteng style ng music ito sa Jamaica, na mabilis namang kumalat sa iba't ibang panig ng mundo, sa UK, USA, at hindi rin nagtagal ay nakaabot din ito sa Pilipinas noong dekada 70. Pero bago natin ituloy ang kwentuhan, ay maraming salamat nga po pala sa lahat na nag-subscribe sa ating channel. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ay paki-hit na po ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated dito sa Pedro Files. Yes man, now here is. Is this about cool presenting the other difference? Dumami nga ang mga Pinoy na nahilig sa reggae. Sa Quezon, Pampanga, Pangasinan, Negros, Palawan, Surigao, Marinduque, Boracay Islands, Manila, Cebu at Davao ang ilan sa mga parte ng Pilipinas na unang umunlad ang reggae. Hindi rin nagtagal ay ipinanganak na nga ang mga Pinoy reggae artists, mainly galing sa Central Visayas region, kaya ito ang tinaguri ang reggae capital of the Philippines. Yes man, now here is. Is this about cool presenting the other difference? Hindi malinaw sa lahat kung sino ba talaga ang kauna-unahang reggae band sa bansa. Ang marami ay ibabase ito sa kasikatan ng banda o kung sino ang unang nakilala. Pero pwede naman nating hindi na pagtalunan kung sino ba talaga ang pinakauna. Ngayon ay pag-uusapan natin ang ilan sa mga artist na nagtaguyod ng reggae music sa Pilipinas. Unahin natin ang Coco Jam. Maging sa palaginip, ang aking lakambinip. Ang kanilang unang album ay tinawag nilang Lakambini under Viva RG Records noong 1992. Ito rin ang nagbigay sa grupo ng nomination for the Best New Recording Group sa 1992 Awit Awards. Sinundan naman ito ng kanilang second album na Coco Jam, self-titled album under New Records noong 1996. Ang kaliweteng gitarista, si Popong Landero, tubong Davao. Sa 1978 nang marinig ang mga singles ni Popong Landero sa radyo. Nakilala din siya sa mga covers niya ng kanta ni Bob Marley. Nagtayo din siya ng sarili niyang grupo, ang POW, P-O-W, or Prisoners of World Bank. Pagdating naman ng taong 1986, siya naman ay naging miyembro ng grupong Bagong Lumad. Ang kanyang musika ay pinaghalong folk, rock, reggae at ethnic. Nakapag-produce siya ng 4 na albums. Ayayayay, Laylay sa Sidlakan, Kamay Nilian, at Impact 2000. Taong 1990, nabuo ang isa sa mga haligi ng Pinoy reggae, ang Tropical Depression. Sa pangunguna ni Dominic Papadom Gamboa at Lawrence Bong Lennon Udela. Sila ang mga artist na nagbigay sa ating ng mga hits na Bilog na naman ang buwan. Bilog na naman ang buwan. Labas na. Kapayapaan. Hawak-hawak ng kamay. Isigaw ng sabay-sabay. Kapayapaan. At alaala. Ako'y sinusundan pa rin ng iyong
alaala. Nakapag-release sila ng 2 studio albums, Kapayapaan noong 1994 at aabot din tayo noong 2002. Junior Kilat at Your Service By. Nagmula ang grupo sa Cebu City hanggang sa nakilala sila sa Manila at sa buong kapuluan ng Pilipinas. Ang kanta nilang Ako si M16. Ako si M16 at Your Service By Andon na Portkoy Anak si BBR Palay. Ako si M. Ang nakakuha ng Song of the Year Award noong 2005 NU Rock Awards. Ilan pa sa mga pinasikat nila ay ang Original Sigbin, Pangaji Bantay Bantay, Yang Mismo Makamatay Sigbin, come on, at ang Buwad Sukasili. Buwad Sukasili, Sigwati, Sigwati, Sigwati. Joseph Amoroto Formaran, o mas kilala natin as Blackjack, ang tinaguriang King of Pinoy Reggae. Ipinanganak siya sa Olongapo na kanyang Pilipinang ina at Jamaica naman ang kanyang ama. High school pa lamang ay kumakanta na si Blackjack at kadalasan ay sinasama siya ng mga comedian performers sa mga show sa mga probinsya hanggang sa nag-decide na nga siyang manatili sa Manila. At doon na nga siya na-discover ng mga tika Viva at binigyan siya ng record contract. Ilan sa mga pinasikat ni Blackjack ay ang mga hits na Good Boy, Good Boy, ang bait mo naman, sana kunin ka na nila, Good Boy, Good Boy, Noon at Ngayon, La, mabuti pa kayo ni Lola, namulat sa at Modelong Charing. Ako ay isang model doon sa ermita. Brown Man Revival, nubuo noong November 1994. 2003 nang unang inilabas ang kanilang first EP, Coming Soon EP. At 2005 naman ang inilabas nila ang kanilang first full-length album na Steady Lang. Nasiyundan naman ang kanilang second album na Ayos Din. And then later ay dalawa pang EP, ang Eto Pa EP at ang New Arrival EP. Ilan sa mga hits nila ay ang Lintik, Maling Akala, Maliit na butas lumalaki, Konting Gusto, Bini Bini, Ikaw ang Aking Mahal, at Hitik sa Bunga. Mag-ingat sa mga asal, talang ka, hihilahin ka nila. Chocolate Factory. Sa kanilang mga original songs at mga gandang reggae renditions ay nakuha nila ang panlasa ng masang Pinoy. Ilan sa mga hits nila ang Kung Ika'y Akin, Kung Ika'y Akin, Dito Ka Sa Gigdabi, Nais Kong Mayagap Ka, Pag-asa, Kahit Na Ano Pa Ang Mangyari, at Lord, Layusin Mo Naman Ang Buhay Ko, Patawarin Mo Ako, Ilayon Sa Bisyo At Tukso, Oh Lord. Ito pa ang ilan sa mga Pinoy reggae artist. Kayamanan at lahat ng kalayawan, oh, oh, kultura, mahal kong kultura, tingin mo. Tubig ay natutuyo, bulaklak ay nalalayo. Ikaw ang iniisip, ikaw'y gusto makita, hinahin.
isa. Kung alam kung paano tayo nag-umpisa, kung sa Facebook o sa text ba o nakitang bigla, parang nangisilang ka sa mundong ito. Laging tuwa ng magulang mo at ang high school life. In my high school life, every memory ay ganda. Patuloy na umuunlad ang reggae sa bansa. At paparami na din ng paparami ang mga Filipino reggae artist. Well, gusto nyo ko man na i-feature silang lahat ay kulang ang oras natin sa video na to. Kaya ganito na lang. Paki-comment sa ibaba ang pinakapaborito ninyong Filipino reggae artist at ang pinakapaborito ninyong kanta nila. At syempre, huwag din kalilimutang mag-subscribe at mag-like at mag-share. At hanggang sa muli, paalam! Yeah, man, I know this is the boy Tish Brown representing straight out of Jamaica. Yes. I want to say big up to all the Filipino and the reggae community. Yeah, you know, which is right. You know, keep up with hard work you're doing, you know? Yeah. Bless. You guys gonna take over reggae someday. And big up.